咁你哋4個就等一陣跟住攞先。好，首先女孩子4個，我俾第一個攞住啦。好，心怡你同我一齊玩。好。我覺得你朋友有㗎嘛？Mga ibon pala dun sa loob. Ayan o. Ba't ibang ibon? Saan lang papasok din pa. Mahaba ang oras. Alas 11 na. Nakakamiss, parang buhay bundok, di ba? Iba't ibang mga halaman, pero hindi pa ako nakakita ng bulaklak. Didilig sila. May tao pala dun. Iba na ako. Slides. Sakit sa tuhod. Ibon pala yun, ibon.
Hmm? Ay, kaya nga muna ako. Ang ganda ng daanan na to talaga.